kamags. So yun mga kamags, don't forget to smash subscribe and notification bell and comment down below your full name para ma-shoutout kayo sa next vlog. So for today's video natin mga kamags, mag-unbox tayo ng kami na lang self-effects kasi wala itong effects sa aming ini-edit. So, ito po yung andito po yung Blackpink. So, look at that man. Boom! Ang ganda niya, mama. So, Ate Aya, ano masasabi mo na nakuha mo na yung Dream Light Stick? So, sa mga blink dyan, like this video. So, ano masasabi mo? Gift sa kanya ng mama to, ba't ako mahawak? So, yan na po yung i-unbox natin. So, open na natin yun. I mean, ikaw na mag-open kasi sa'yo yan. Sige, sabay ha. Sige, sabay daw tayo. 1, 2, 3. Ang ganda nito. Parang walang na-open. So, yun mga kamags, PS lang po. Na-open na po namin itong dalawa. In-open lang na sabi niya sa akin is, ako ba nang sabi sa'yo? So, yan mga kamags, kalimutan namin. Basta, sabi niya, i-unbox namin. So, na-open niya na, sabi niya, i-unboxing natin to Ate Angel. So, sabi ko, go, tomorrow kagad. So, ito na this day, i-open na natin. Kunwari yun, scripted. Oh my God, ano kaya naman ito? 1, 2, 3. So, hindi pa nila na. So, ingatan mo baka mahulog mga kamags. So, yun, ang ganda po. Sa box pa lang po. Sa box pa lang po, ang ganda niya. Anong meaning nito? YJ daw Entertainment. So, yan, parang sponsor, no? Pero hindi pa yan. So, eto na po yun. So, pakita mo sa kanila. Pakita mo. Pakita mo sa kanila. Yun, ang ganda. So, akala ko kumakanta siya, pero hindi pala. Ito pala yung tunog, oh. So, yan. Nagla-light siya. Yan. Then, may another light siya. So, wala namang concert dito. Wala namang concert dito. Sige, pag kakapera tayo doon, sa susunod, pag yumaman tayo, pupunta tayo sa concert. Pupunta din ako. Kahit di tayo blink. So, yes, yun lang. Kahit support tayo sa ating best friend, di ba? So, punta tayo, baka makakanta din tayo ng Let's kill this love! Rantatan, tan. So, yun lang po yung alam ko kasi. So, baka next sa kanya is BTS fan ka ba? Yeah. O, sa mga ARMY dyan, yeah. Yun. So, makikita ko lang din yan. So, ang alam ko din sa BTS, ang music is dynamite lang. So, sa mga ARMY dyan, so, huwag niyo po ako mabash kasi yun lang po yung alam ko. So, okay. So, ang ganda. So, ano po masasabi mo dyan? Interview po ito, interview. Ano po masasabi niyo dyan sa iyong Blackpink? Wala akong masabi. So, yun na nga, mga kamags. So, happy ako dahil nakuha niya yung ano niya, yung kanyang, ano nga yan? Black. So, oy, pwede na din yan. Kung gabi tayo makaka-vlog, pwede na lagay natin. Flashlight. So, flashlight na kami. Sa brand out, gagamitin natin yan. Kasi, pag brand out, maganyan-ganyan ka na lang dito. Kasi wala tayong concert. So, kakanta ka na lang ng Blackpink. O magpapa-music ka. So, yun na nga mga mag. So, hindi lang yun, may unbox pa tayo sa next vlog natin. Sa ating mystery box natin. Abangan nyo yan. Kasi hindi pa siya nadating dito. Is on December 29 pa po daw siya dadating. So, tingnan natin kung nanalo ba tayo o natalo tayo. Pero okay lang tayo kung natalo tayo dahil may mga laman naman daw yun eh, sabi nila. So, yung mga hindi bagay sa amin, wala lang. So, mga kamags, may good news pala ako. May tripod na tayo. So, thank you very much, Ma. And we're so happy ni Ate Aya. Oh, wow, English! Wow! Ayos ko ngayon! Wow! English tayo. So, pakita na namin. So,
So, let's go. So, tatanggalan natin mga kamags. Let's go. Relaxing mirror dito mo. So, yan po yun kamags. Yun. Ito po siya. Ito po yun mga kamags. Ito po. So, ito, yan. So, yun mga kamags. Ang ganda ng ating tripod. So, wait lang po. Ayusin na po natin. So, yun mga kamags. Ang ganda ng ating tripod. So, makakapag-vlog na tayo ng maayos. At wait lang, set up natin ulit ha. Lang mga kamags, set up natin ulit. So, yun mga kamags. Wait lang po mga kamags. Set up lang. Talagan natin ulit. Ang travel na. Ano sabi mo? Travel? Oh my God. Pupunta tayo travel. Pupunta tayo mag-travel tayo. Medyo hassle. Yun na. Travel ka dyan. So, yan. Sobrang minsan. Kanina, nakailang take kami sa aming vlog. Nakalimang take siguro kami or 4 na take. Dahil nabubulol ako sa mga sinasabi ko. Ba't nakakalimutan ko? So, ayun na mga kamags. At eto lang yung ating unboxing mga kamags. So, yun. Thank you po daw. Sabi na ng ate Aya. So, yan. Sa mga Blackpink dyan. Ano kung pangarap niyo ito. So, makukuha niyo din yan. So, mga Blink dyan. Version 1 pa lang. Version 1 yan. May version 2 pa. May version 2 pa pala yan. Oh my God. Dalawa pala yan. So, malay mo. Next Christmas. Sa mama mo. Version 2 na. So, mukhang mauubos ang pera niyo dyan. Mukhang mauubos ang pera niyo dyan. So, kung sa'yo mag-ipon ka na ngayon. So, tagalan mo yan. Version 2. 1,000 din ang mamahal nito So, okay, magagamit mo naman din. Pero, sa susunod pag mag-concert, makakapunta ka na. Wow, yaman So, yun mga kamags. Hanggang dito na lang tayo mga kamags. So, hanggang dito na lang tayo mga kamags. So, thank you for watching our video. So, see you on our next vlog. And, yun lang, super happy niya. Kahapon. Sa sobrang happy niya, alam niyo mga kamags, may nangyari. Ikikwento ko sa inyo. Dahil, nakalimutan niya yung pen ng cellphone niya. At etong tangang tripod naman ito, pinower off. So, doon tayo nagkamali. At hindi niya na alam. So, ni-reset na lang yung cellphone niya. So, thank you lang. Kasi, hindi na-delete yung TikTok niya. I mean, mga account niya na importante. So, yun lang naman yun. So, Yung drops. ang drops niya daw. Magsayaw ka na ngayon. Start na. So, hanggang dito na lang tayo mga kamag. So, thank you for watching and see you on our next vlog in 3, 2, 1. Peace.